Kaya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo! It's me, DJ Rocky Terra, and welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. Ang programa sa radyo na hindi ka huhusgahan, bagkus ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng we listen and we don't judge culture. At sa pagkakataong ito ay meron na nga tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi. Hello po, good evening po. Good evening. Anong pwede naming itawag sa'yo? Laura. Ano po? Laura. Laura, ilang taon ka na? 30 po. 30 years old. 30 years old na si Laura. Sang lupalop naman galing si Laura? Nasa QC po ako ngayon. Quezon City. Alright, Laura, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Laura, 30 years old from Quezon City. Ano ang top secret mo? Relasyon po ako sa pinsan ko. Nakipagrelasyon ka sa pinsan mo? Yes po. Sa side ng mama mo o sa side ng papa mo? Sa side ng mama ko po. Eto bang pinsan na sinasabi mo? First cousin mo? Second cousin mo? Third cousin mo? Second cousin po. Second cousin. Pwede mo bang ikwento sa amin kung bakit kayo nagkaroon at paano kayo nagkaroon ng relasyon ng pinsan mo? Bale po, kakauwi ko lang po ng province that time. Tapos parang may family gathering kami. And then, nandun po siya. Hindi ko po talaga siya ka-close at hindi ko siya kilala nung una. So, hindi ko alam na pinsan ko siya. Para kasi kaming malaking family. Ganon. So, meron akong pinsan talaga naka-close and ka-close din niya. So, pinakilala kami sa isa't isa. Doon po, alam ko na magpinsan kami. Pero, that moment, bigla po siyang nagsimula sa asar-asaran, ganun po. And then, pinatulan ko naman hanggang sa nagkaroon kami ng time dalawa. And sabi niya po, parang nakukitan siya sa akin, ganun. And then, naging magka-schoolmate kami. Mas matanda po ako sa kanya. So, nung naging magka-schoolmate kami, doon kami mas nagkaroon ng time na mag-bond dalawa hanggang sa unti-unting na-develop yung feelings. And patago na nagkikita. Sabi niya, gusto niya ako. All of a sudden, natakot po. Hello. Una kasi syempre po. Hello Laura, wait lang ha. Medyo nagiging alien ka na. Parang may kumukuha na sa yung alien sa pagkakataong ito. Parang nag-weak internet connection ka. Hindi ko na naman sure kung kami ang may problema. Yung internet na naman ba namin to o internet mo. Pero sa pagkakataong ito parang hindi kami yung may problema. Okay lang ba kung ayus-ayusin mo yung linya mo nang sa gayon na hindi maputol yung conversation natin at medyo lumalayo yung boses mo doon sa mikropono ng cellphone mo? Ayan po. Okay po ba? Sige, palapit ka pa dun sa... Ay, hello po. Ayan. Wait lang, nakaano ka ba? Naka-monitor ka? Ay, sorry po. Hello po, ayan po. Kung ano man yung monitor ng cellphone mo dyan, na nakafocus sa TikTok or Facebook, okay lang ba na i-mute mo muna yan? Kasi eto muna yung conversation natin, yung pag-focusan mo para mas magkaintindihan tayong dalawa. Sorry po, wala pong naka-close naman po lahat. Naka-close lahat? Clear na po. Clear po ba? Yan, sa pagkakataong to clear ka naman na. Ayun po, sorry po. Napatay mo na ba yung electric pan dyan sa inyo?
Wala po, wala na pong electric fan. Wala nang electric pan. Parang ang dami-daming mga nangyayari dyan sa paligid mo. Anyway, Laura. Ay po. Yes po. Pwede mo bang sabihin sa amin kung ilang taon kayo nung naganap tong parang pakikipag-asaran sa isa't isa, yung ganon? Teenager pa po, bale minor de edad pa, 17 po. 17 years old. So, nung 17 years old kayo, parang may namumuo ng something sa inyo, pero hindi po siya na naging kayo. Tama ba? Naging kami po. Naging kayo. So, paano naging kayo? Pumayag po kasi sa sobrang nahulog na rin po yung loob ko. And pumayag po akong magpaligaw. So, paano niya tinanong sa'yo na pwede ba kitang ligawan? Paano niya tinanong sa'yo? Ano lang po, parang yung parang normal lang po na manliligaw. Parang hindi po kami magkamag-anak. Ganun yung dating. Sabi niya kung gusto niya ako, kung pwede niya akong ligawan, kung payag ba ako. Kasi yung consequence nga po. And that time po, sobrang rupok ko, pumayag po ako. So, naging kayo eventually? Yes po. Gaano katagal tong relasyon ninyo? Umabot po kami ng 9 months. 9 months? Wala Yes bang po. nakaalam ni isa sa mga kamag-anak ninyo na naging magkarelasyon kayo? Meron pong may alam, which is yung pinsan din po namin, nakaklose namin pareho. And hindi po sila nagsabi kahit kanino. Sinabi nyo ba sa pinsan yung ito na magkarelasyon kayo o nalaman na lang niya? Sinabi po namin. Oh, so mapagkakatiwalaan nyo tong pinsan nyo na to. Opo. Close nyo. Opo. Anong nararamdaman ninyo nung time na naging magkarelasyon kayo? Like, nandun ba yung takot? Pwede mo bang ikwento sa amin kung ano yung nararamdaman mo nung time na yun? Takot po, kinakabahan, lalo na pag nandyan yung family members, tapos magkasama kami. To the point na parang gusto ko kapag magkasama kami, walang kahit sino na nakakakilala sa amin. Pero hindi kasi maiwasan na may mga events yung family na talagang, alam mo po yun, yung magkakatagpo at magkakatagpo kami tapos nandun yung family niya. Deep inside, nakokonsensya po ako pero nandoon yung feeling, yung nangingibabaw na mahal ko siya. Noong mga panahong yun. So, masasabi mong minahal mo siya? Yes po. Paano mo nasabing minahal mo tong taong to? Kasi po, nandoon yung time na lagi ko siyang naiisip. Kapag hindi ko siya nakikita, namimiss ko siya. Gusto ko siyang kasama, masaya ako pag kasama ko siya. To the point na merong event sa school namin na pareho kaming contestant. Tapos, ang dating nung contest na yun is padamihan ng ticket na maibebenta. Mas marami yung ticket na nabenta ko. So, yung parang 1/4 nung nabentahan ko, ibinigay ko sa kanya kasi gusto ko, panalo kami pareho. Hindi ba ano yun? Hindi ba dahil kamag-anak mo siya? Ganun? Hindi naman. Iba po yung feeling ko na ganun. Hindi naman po siya yung first boyfriend ko. So, alam ko po yung feeling kapag love yung nararamdaman ko. So, sa kanya po, parang naisantabi ko yung pagiging magpinsan namin. Doon ako mas focus sa nararamdaman. Dun sa feelings ninyo sa isa't isa, kumbaga nawala yung parang thinking mo or idea mo na magpinsan kami, mas nangibabaw talaga yung pagmamahal mo dito sa taong to. At bakit naman kayo naghiwalay? Sabi mo 9 months lang ang tinagal ng relationship ninyo. Bakit kayo naghiwalay? Nahuli po kami. Sino nakahuli sa inyo? Bale po,
isang gabi, parang tumakas po kami pareho. Tapos nakita kami sa kabundukan kasi may bundok po doon malapit sa amin. And may nakakita po sa amin na family member namin. And sinumbong po ako sa lola ko at sinumbong din siya sa family niya. So, nagalit po both family namin. Pinaghiwalay po kami. Oh, so yun yung dahilan kung bakit kayo naghiwalay. Akala ko naman wala talaga nakaalam up until now kasi sabi mo kanina isang pinsan mo lang yung nakaalam dun sa relationship ninyo. Yung panahon pong yun, isa lang yung pinagsabihan namin. Pero yun po, nahuli kasi kami. So anong sabi sa inyo ng mga magulang ninyo? Like, ano yung mga narinig yung mga salita nung time na yun? Sa lola ko po, pinalo niya po talaga ako ng kahoy sa paa ko. Tapos gigil na gigil siya, bakit ko daw yun ginawa. Sabi niya, matalino ka naman, ba't hindi ka nag-iisip? Ganun po. Sobrang masasakit po na salita at pinilit nila na hindi talaga magkukross yung landas namin pareho. Oh, hindi ka ba pinaluhod sa bigasan, ganun? Hindi naman po. Pero masakit yung palo kasi buto yung hinampas ng lola ko sa akin. Asang buto yun? Buto sa paa po. Yung may buto sa paa. Diyos ko, buti hindi ka napilay. Hindi po. Hindi naman po. Hindi naman. So after nun, hindi na talaga kayo nag-usap nitong pinsan mo na to? Actually po, after nun, yung pinsan ko, pumunta siya sa bahay namin. Tapos, inutusan niya yung friend niya na puntahan ako. Kasi parang may gate po sa bahay namin na malayo mula dun sa mismong pintuan namin. Uy, ang yaman nyo Wait lang Parang ang yaman nyo dun, may pag-gate, tapos may pinto ng bahay. Parang ang laki-laki ng bahay ninyo, sis. Hindi naman po. Sadyang lang. Parang ganun lang yung uso doon. May parking malaki. Opo, bago yung mismong pintuan. So, tinutukan niya po. Tinatok ako sa bintana. Tapos pagkakita ko nandoon siya, umiiyak po siya. Kasi gusto niya daw talaga ako. Mahal niya daw talaga ako. Handa niya daw talagang suwayin yung parents niya, which is tito ko, tita ko. Para sa akin. Ako po, na ako nun, ayoko na talaga. Parang nandun na po talaga ako siguro tama na yun, okay na ako doon. So hindi ka na nakipagbalikan sa kanya nung time na yun? Hindi na po. Anong sinabi mo sa kanya nung nandun siya, umiiyak siya? Hindi po ako pinayagan lumabas ng lola ko kasi nakita po siya ng lola ko. Grabe yung lola mo parang may mata niya. Siya sa buong bahay ninyo Opo, mahigpit ang lola. Kasi parang nag-grounded po ako nung panahong yun. So, mahigpit yung lola ko sa akin. Okay. Tapos, after few years, nagkaroon pa ba kayo ng conversation, communication, o wala na talaga as in? Nagkaroon po ulit. So, after kung graduate ng college, umuwi ako ng province namin. Nagkita po kami sa kasal ng tita namin. Nagkausap. Pero yung casual na usap namin po. So wala na talaga namamagitan sa inyo as of the moment? Nagchat-chat pa rin po siya. Pero ikaw? Ako po, nagchat-chat lang po ako. Nire-replyan ko lang po yung mga chat niya na tatanong niya po kung kailan ako uuwi ng province, kung magkikita ba kami. Ganun po. So how's your heart right now? Like, anong state of heart mo ngayon? Ano yung state of mind mo? May nararamdaman ka pa rin ba sa kanya? Or do you have a family right now? I have my own family right now. I'm happy. So, pag nagchat-chat po kami, ang tingin ko na lang po talaga sa kanya is pinsan ko po siya. So, respeto po, yun ganun. Lagi ko pong nire-remind sa kanya na pinsan mo ko, galangin mo ko, ganun po. Kasi siya wala siyang pag nag-chat. Siya wala siyang bang pamilya as of the moment or girlfriend man lang? Wala po. Single daw po siya, sabi niya. Oh, palagi mo ba hindi pa siya talaga nakaka-get over sa'yo? Nung hali po kami nag-uusap last year, kasi ko siya nirestrict ko siya. Sabi niya, namimiss niya ako, gusto niyang magkita kami ulit pag umuwi ako ng province, makapag-jamming kaming dalawa.
And sabi ko naman po, okay lang mag-jamming kasama yung iba naming pinsan. Pero yung kaming dalawa po, hindi na po. In fairness naman sa'yo, you are protecting your own family tsaka iniiwas mo yung sarili mo sa tukso. So, as of the moment, since feeling ko naman madami ka ng realizations and talagang pinoprotektahan mo yung sarili mo and your family, ano yung mensahe pwede mo nalang ibigay dun sa mga kabisyo natin na nasa posisyon mo nung time na yon na nakipagrelasyon ka dun sa pinsan mo? Yung mga kabisyo natin nakikinig ngayon na nakaka-experience as of the moment na nag-entertain ng relationship or special feelings with their own relative. Siguro po ang mga advice ko sa mga naging ko is huwag maging mapusok, pag-isipan ng mabuti, as in 100 times mong pag-isipan or more than that, kung tama ba yung magiging desisyon mo at kung wala ba kayong masasaktan or maaapakan na ibang tao. Ganun po. Ayun, thank you so much, Laura, for sharing your top secret, ha? Welcome po. Yes, God bless you always and stay safe, ha? God bless din po. Thank you po. Bye-bye. Bye. Yun. Yung nanindigan ka na, ay hindi na to. Kasi alam mo nang mali eh. Nagising ka ni. Tsaka, mahalaga din na nakikinig kayo sa mga magulang ninyo. Although sa ibang culture o sa ibang lahi, okay sa kanila yung magkakamag-anak na magiging magkakarelasyon. Okay yun. Sa ibang mga lahi. But in Filipino culture or Filipino setting, iba tayo eh. First degree, second degree, parang, bakit magkamag-anak? And there are some studies na nagsasabi na hindi po pwede dahil genetically nagkakaroon ng problem sa magiging offspring. So, kabisyo, it's better to be safe than sorry. Tsaka tandaan mo, kabisyo, na ang sarap pa rin mabuhay sa mundong ito na wala kayong tinatago. Ang sarap magmahal na pwede mo ipagsigawan sa buong mundo yung relasyon ninyo. Kasi alam mong wala namang kayo natatapakan, wala namang kayo nasusuway, at wala namang ipinagbabawal o ginagawa kayong mali. So, yun. Anyway, kabisyo, maraming salamat sa inyong pagtutok. Nakapiling po ninyo ang inyong Basa Princess, DJ Rakitera. Bukas ulit magsama-sama tayo ha. Alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Basa Princess, Rakitera, saying, your secrets are safe with me. This is Top Secrets. That